Siya tumbong, no? Ikaw. Siya tumbong, no? O puso. Puso ng baka. Ikaw. Nagayat na.
Sige po. Thank you. Hey! Oh, saan all? Ay, wow, masarap ang dami. Balat ano? Ano yung balat? Puro balat na lang. Yes. Hindi magbabalot mo na kami. Balatin mo. Ay, oo! Oo! Nabili ko na yun sa nabili ko na. Kung meron parang bilangan kayo na pera. Pero ko. 110 boss. 110, isang case? Isang case? Ay, hindi. Ito nga po ba? Ano? Sino sabi ko may merits? Dami ko na. Okay lang, ito na lang. Yung ano nila, ay, nagkakamera siya. Oh, bakit hindi mo sinabi ko Oliver, yan? Patangas na yun. Ano naman ng kinakamerahan eh. Saan sa Batangas yun? San Juan yun? San Juan. Layo yun. Saan sa Batangas boss? Anawan lang ako po siya ba? Pero yung Nakakalaka kami. Wala ka ba? Oo. tapos sa lima kami. May lagwer Kaya pa. mag-update kay sa Leo. Sa lima Malapit sa... Di ba daming planta doon? Mga planta. Sila niya. Ba't napunta ka dito? Sabi nga nila. Tatrabaho ka dito. Eh, yung kapatid ko nung nagtrabaho dati. Din sa Batangas. Sa DMCI. Lumabas siya. Ano daw? Ano ka na rin? Hindi. Grabe lambot ko. Sabi niya, sorry. Tumigaw na ako sa labas. Dito kami ni Kerny kumain ngayon. Pasara na sila. Si ano lang may... Nakabili ka na sa kanya, boss. Lang. Na pwet. Ah, hindi pa. Kami natin. Dala ko sa amin, boss. 80. 80 ba yun? 50. 80. Kaya pinto lang sa kayo ng Ako na lang. Kaya ako na lang. Wala, wala. Sinigas. Para marami kang followers. Ito, peki yung 1,000 mo, te. Di ba? Original nga yung may-ari. Diba? Alas 4. Ang hapon. Hanggang. Hanggang maubos. Hanggang maubos lang. Oh, siyempre, alangan naman, di mo ubusin. No? Hindi pa tayo nagluluto na marami to kung pipa kasi ayun pa to. Puro dun eh. Puro baka. Dito kay hap-hap. Papaitan. Kung lagyan bawang sa akin, boss, ha? Yeah. May unlimited sabaw din yan. May dala akong kaldero kung sabaw eh. Para tayo. Oo nga, no, dapat nagdala ko ng kaldero, no? Yung ganyan din kalaki. Ang kulong ka. Doon pag inom kami, kaya ko ng sabaw, ah. Kanino to? Tapos red Ito yung may horse. bawang. Walang bawang yan. Pares walang bawang yan. Ikaw na lang maglagay doon. Bawang. May nainom din dito. Wala pa kang ano eh. Gano'n ba Ayaw dito? mong umpisahan eh. Dahil dito.
lagyan mo na. Dami naman siya. Angat mo.